Hey guys, it's Bertox. So, start na tag-unbox sa napalit sa Shopee na flashlight. So, may nanikabi. Sige, wala yun. Okay, so nara. Muna yung napalit. So, tapos na isa ta sa edong box. So, ating labay. Sige. So, hasang bubble na. Atong open. So, sige. Go! So, mo din yung Nicron B70 sa Shopee na worth 1,900 kapin, dalawang shipping fee. So, sa box, hinaya, what's up? Mag-lisip tag-open. So, muna na ang suit sa box kaya ang device itself. So, huwag lang kita sa box. So, mo ni ang device. So, ato sa ipakilid kay kanya na ito i-device. So, kili sa itong tanan kung sa pilang sud ang iyang manual warranty card din sa iyo. So, napasad ang iyang manual kung saan siya paggamit, ang iyang basta yung USB Type-C keyboard recharge. So let's start dropping it sa yung plastic. So yan yung design sa kura. Ang naka-nice niya is ano siya, bisag bugat, bahalag bugat. So pwede mo ma-rotate ang iyong ulo para sa laing position kung nakaw ka o akong test ang iyahan ay di ay ang baterya sa iyo pwede po kundi so money before na to siya mas magamit money yung battery 1,200 kamot basta kamoy bahalag so ato na balik ang iyang charging cap para test nito kung sa pagkakita ang iyang flashlight sa money diba kusog kayo level 1, level 2, level 3, level 4. Nasa sila yung color green off kaya sa red ay asa na sa red mo bito na bilbo o na lang red. So mo ni SOS niya o ka flashlight sige paday yung buhi. So in case of emergency recommendable kayo siya na ako sa tanong palit. Say okay, bye.